Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay. Hello everyone, welcome back to my channel. Queen Mia here. Please subscribe if you're new and don't forget to click or tap the bell so that you'll be notified each time I upload something new. And thank you so much for your continued support if you're returning. I really appreciate it. For today's video, I'm gonna be showing you how to play Mabagal by Padilla Moira de la Torre. Trending na trending ang kantang to, napakaganda. So let's get started. Root position ng ating left hand, meron tayong 4 chords sa first line. Yung chord progression niya is E flat major 7, C minor 7, F minor 7, B flat 7. Ituturo ko sa inyo kung paano ipi-play yung E flat major 7, yung 4 chords sa first line na gusto kitang isayaw ng mabagal. Sa left hand natin, E flat, tapos C, pwedeng isa lang, pwedeng dalawa, octave, F, at saka B flat. Yan ang ating left hand. E flat, C, yes, E flat, C, F, B flat. Sa ating right hand, meron tayong G, B flat, at saka D. Ito kasi yung major 7th ng E flat. So, E flat, G, B flat, D. Sa C minor 7, C, E flat, G, B flat. But we're gonna use the first inversion of C minor 7. Yung E flat dito, iti-transfer natin dito sa taas. So, maging ganyan. Tapos, play nyo na rin yung C. Pwedeng walang C, pwedeng meron. Lagyan ko ng C. Lagyan ko ng C. Ganyan siya. Pwedeng octave dito. Okay? So, C, G, B flat, C, E flat. So, from E flat major 7, C minor 7. So from here, you go up half step lang. Okay? Or add the C here. So E flat major 7, C minor 7. Yung F minor 7 is F, A flat, C, E flat. F, A flat, C, E flat. B flat 7, B flat, F, A flat, B flat, tsaka D. So, gusto kitang E flat major 7, C minor 7, F minor 7, B flat 7. Gusto kitang okay? Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto E flat major 7, C minor 7, F minor 7, B flat 7. Okay, sa second line, ganun pa rin. Except sa E flat major 7. Instead of playing E flat major 7, naging G minor 7. So, G, F, B flat, D. Gusto kitang. Tapos, ganun pa rin. Isayaw, C minor 7, F minor ng mabagal. F minor 7, B flat 7. Hawak kamay, pikit mata. Ganun pa rin. Oh yeah, for the same as the first line.
Hawak kamay, E flat major 7, C minor 7, Pikit, mata, F minor 7, B flat 7. Tapos yung sumasabay sa musika, may 4 na chords. Yung chord progression niya is G minor 7, C minor 7, F minor 7, tsaka B flat 7. Alam nyo na yun, yung G minor 7. So, G minor 7, C minor 7. Sa musika, F minor 7, B flat 7. Tapos, gusto kitang isayaw ng mabagal, C minor 7. Tapos yung left hand niya, from C, bumababa siya. From C to B flat to A. Tapos yung right hand, C minor 7. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Tapos, A, F over A. So, sa right hand, F, A, C, F. Triad siya, F. F, A, C. So, gusto kitang isayaw ng mabagal. Okay? Here's the first verse. Heto na ang kantang hinihintay natin. F minor 7, B flat 7, G minor 7, at saka C 7. Heto na, F minor 7, B flat 7, G minor 7, C 7. Hindi ko pa tinuro yung C 7. So, C, G, B flat, C, E. F minor 7, ang kantang B flat 7, hinihintay natin. G minor 7, C 7, C, G, B flat, C, E. Tapos, eto na ang pagkakataon na sabihin sayo. Meron tayong F minor 7, ang pagkakataon, B flat 7, nasabihin sa'yo, E flat major 7, tapos, naging E flat na lang. No, naging E flat 7. From E flat major 7, naging E flat 7. So, from D to D flat or C sharp. Half step lower. And then, yung ang nararamdaman ng puso ko, F minor 7, B flat 7 ng puso ko. E flat, G, B flat, E flat ng puso ko. Tapos C7 din. Matagal ko nang gustong sabihin ito. F minor 7, matagal ko nang B flat 7, sabihin ito. E flat, B flat 7. O balik chorus, ganun pa rin, parehas lang. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay. Parehas lang siya. Tapos gusto kitang isayaw ng mabagal. Verse 2, ilalagay ang iyong kamay sa aking bewang. F minor 7, B flat 7, G minor 7, tsaka C 7. Ilalagay ang iyong kamay sa aking bewang. F, ilalagay ang iyong kamay sa aking bewang. F minor 7, B flat 7, G minor 7, C 7. Isasabay sa tugtog ng kanta ating katawan. F minor 7, B flat 7, E flat major 7 to E 7. Okay. Isasabay sa tugtog ng kanta ating
aking katawan, E flat major 7, E flat 7. At dahan-dahang magdidikit ating mga balat, A flat major 7, A diminished, G minor 7, at saka C7. Yung dalawang chords dito, hindi ko pa naturo sa inyo. So, A flat major 7, root niya, left hand niya is A flat. Tapos, this is how I play A flat major 7. G, A flat, C, tsaka E flat. Yung A diminished naman, magdidikit A sa left hand, tapos F sharp, A, C, E flat. Pwede rin yung F sharp dito sa taas, pero masyadong ano na, depende sa inyo. Here or dito, pwede nga dito eh. Kaya lang masyadong nagdidikit. Katulad ng magdidikit. Nagdidikit talaga siya. Ang dikit na dikit. Oh. At dahan-dahang A flat major 7, magdidikit, A diminish, ating mga balat, G minor 7, C7. Matagal ko nang gustong mangyari to, F minor 7, matagal ko nang B flat 7, E flat, E flat, G, B flat, E flat, mangyari to, B flat 7. Ilalagay ang iyong kamay sa aking bewang, sasabay sa tugtog ng kanta, ating katawan. At dahan-dahang A flat major 7, A diminished, G minor 7, C, F minor 7, B flat 7, E flat, B flat 7. Balik sa chorus. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika. Gusto kitang isayaw ng mabagal. So, ang bridge, pag natapos na ating kanta, ating kanta, F minor 7, G minor 7, A flat major 7, at saka G minor 7. Pag natapos na F minor 7, G minor sa nating kanta, A flat major 7, G minor 7, at wala nang musika, F minor 7, G minor 7, A flat major 7, G minor 7, ganon pa rin, at wala nang G minor 7, ganon pa rin. Kakantahan ka ng acapella sa iyong tenga, F minor 7, G minor 7, A flat major 7, yung tenga is A diminished, okay? Yung A sa left hand, tapos F sharp, A, C, E flat. F minor 7, G minor 7, A flat major 7, A diminished. Kakantahan ka ng acapella sa iyong tenga, at nanamnamin natin ang pagsasama, F minor 7, G minor 7, A flat major 7, tapos A flat over B flat.
At naramdamin, F minor 7, G minor 7, natin, A flat major 7, tapos A flat, C, E flat sa right hand, tapos sa left hand, B flat. At naramdamin natin. So, A flat over B. Ang pagsasama, E flat major 7, E diminished, at saka E major 7. At naramdamin natin ang pagsasama, E flat major 7, E diminished, at saka E major 7. So, alam natin yung E flat major 7, yung E diminished, E, G, B flat, C sharp or D flat, E. Then E major 7, E sa left hand, E sa right hand, G sharp, B, tsaka D. Okay. Naramdamin natin ang pagsas 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Naramdamin natin ang pagsas E flat major 7. 1, E diminished. Gusto kita. G minor 7, isayaw. C minor 7, nang mabagal. F minor 7, B flat 7. At naramdamin natin ang pagsasama. E diminished. 7, kita, G minor 7, isayaw ng mabagal. Alam nyo na to, hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika. Gusto kita isayaw ng mabagal. Yung last chord niya is E flat. E flat sa left hand, G, B flat, E flat. Tapos na ang kanta. Gusto kita